alam mo talagang Tayong-tayo silicone pa rin. kasi tayong-tayo pa rin. Ngayon kasi meron ng mga version na parang medyo laylay ng kaunti. Yung parang very natural. Oo. Ang shape ay teardrop. In fairness to you ha, may mga taong ang problema nila wala silang uulamin. Oo. Pero ikaw yayamanin problem. Correct. Saan ko gagastusin ng pera ko sa iPhone 17 Pro Max ba? O sa pagpapagawa ng ilong, Ang 'di ba? bihira. Ganito na lang. Kung magkanong budget mo, libre mo na lang kami. Sa totoo lang talaga, Oo. nakakatuwa yung problema mong natataranta ka. Pero para sa akin, doon ako sa pailong. Kasi Ayan. sa akin, ever since, yan talaga ang gusto kong gawin. Telepono kasi, yun nga, as I said Oo. kanina, once a phone or any gadget or any model, kahit sasakyan, kung ano man yan, once na-release na po yan sa market, considered na siya as obsolete. Luma na agad yan kahit bago siya. Hindi naman ilong eh. In time, next year naman, may bagong labas na ilong. Wala. Wala. naman. Pag pinagawa ko tong ilong na ito, obsolete na siya. Walang Ay, may ganon. bagong model ng ilong. Mag-upgrade ako. Pero posible siya ha. Kasi natandaan ko dati, yung mga boobs, yung mga dibdib, Aha. yung mga time na mga Viva Hot Babes. Basta yung mga... Silicone, Oo, mga silicone ganon. na talagang kahit nakahiga yung babae, alam mo talagang Tayong-tayo silicone pa rin. kasi tayong-tayo pa rin. Ngayon kasi meron ng mga version na parang medyo laylay ng kaunti. Yung parang very natural. Oo. Ang shape ay teardrop. May mga ganon na. Yung parang natural na Yung dibdib. dibdib mo, teardrop. Anong design? Teardrop. Parang circumcision lang yan. Anong cut yan? German cut. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.